tala niya. No? Talamang pusing ito na lang. Oh, sige. Bawa na lang yung akin. Wala lang yung akin. Ay, wait. Eh, baka pertakatan ko ba? Sari niya. Sang-sang. Kaya nalawal pa ka mula ano ka. Hindi ka makumuray ng klase. Mas malasamot sila dito yan. Video ko ba site? Kanalpang bangus nga sinabawan ka ako araw. Din lambungin sa usaw tikan, bugung ka naman. Wow. Mori nila eh. Nakaungar kita sa ba? Pagay. Mais. Datan. Silawan na tirabi now. Silawan na tirabi tayo may isain. Sudakan na kita sa mga na yun. Yung nagdalang tao. Nagmamayat. Nagkadak ng papaya. Kaya kapag ganita tayo. Damo mura nagdak ng papaya. Oh, tidak pagbambando kam tao. Talaga.
Ada matutudagan na magbubuka na tayo. Pags. Lingad, makalingad. Makalingad. Ano yun? Likod mo? Hmm. Makaura na, pisko na yan. Kasi lalatay kangkang. Pag ilang taon na. Marami doon sa palingkay. Oh, pa na gumatang pa rin gigit dahil. Pinatan. Dami din sa lokal. Tumubo lang doon. Ano? Kaya may karamot na yan. Parang nga lang makawan. Yung mga kasama natin nalaka, nung napagkangin dyan. Sumudo ng marabi ata ka, pero may ano. Dan naman natin, kung mapagkakirap natin. Trabaho nga doon natin nagtudo ng alas 12 kasi alauna. Dan naman natin, makarin natin kung ano ating hirap natin, ang patakay. Okay. Oh, masaya din naman daw. May mula natin, di ba? May talaga na yun.